Malayo na nga ang narating ng ordinaryong katsa ni Aling Bernie. Pati ang isang Kapuso aktor, gumagamit na rin ito. And tonight, ipapakita niya sa atin ang kanyang husay sa pagluluto. Chinito heartthrob si David Licauco. Tinanggap ang challenge ng Amazing Earth. Makagawa kaya siya ng masarap na pandesal? Bago naging Kapuso actor noong 2016, unang nakilala si David bilang runner-up sa 2014 Mr. Chinatown pageant. Mula noon, nagsunod-sunod na ang offer sa binata para maging print, commercial at ramp model. Isa sa mga passion ni David ang mag-workout, kaya maraming humahanga sa pagiging fit nito. Oh, joke lang. Hindi ako magpapakita ng pandesal ngayon, but today, itatry ka mag-bake ng pandesal. At ngayon, kasama ko si Ate Meryl. Hello, Meryl. Hello. Nainig ko po yung story niyo at sobrang pong natouch ako. Kaya, at dahil po marami po kayong ginagawang mabuti para sa iba, okay. Ngayon naman po ako kayong mag-treat sa inyo. Gagawa po tayo. Mag-bake po ako ng pandesal para sa inyo. Ay, talaga. Galing. Okay. Ate Meryl, bakit po pala dito yung napili niyong pwesto ng gawaan ng pandesal? Actually, isa ito sa mga bake shops, naliliit na bake shops, na tinukunan ko ng sako ng arena na siya kong ginagawa gaya ng suot ko ngayon. Nag-upcycle tayo, di ba? From top to bottom, may damit ako, may pants, kung ano-ano. Timur, ano po yung upcycle? Yung mga galing sa basura na ginawa natin kakaibang produkto gaya ng suot ko ngayon. As you can see, may blouse ako, may pants, all made out of floor socks. David, ito yung apron. Yan, ginawa ko to especially for you. Galing yan sa sako ng arena. Salamat. Suot mo na. Aminado si David na mahilig siyang kumain. Yun nga lang, hindi siya marunong magluto o mag-bake. Simulan na natin ang challenge. Yan. So, ready ka nang igawa ako ng pandesal. Ready na ako sa challenge. At ngayon, kasama ko si Reggie. Siya po yung panadero dito sa Matyaga Street sa Pasig City. At speaking of Matyaga, kailangan po talaga maging matyaga kapag gumagawa ng pandesal kasi mahirap po ito, di ba kuya? Pero ang first step, paghaluhaluin ang mga sangkap. Ang susunod naman na step ay kailangan masahin ang mga pinaghahaluang iba-ibang sangkap para maging makinis. Kuya Reggie, bakit nga ba kailangan itong ano? Bakit kailangan makinis? Para maganda tingnan yung tinapay. Tapos, ano po yung susunod na step nito? Hiwain po. Hiwain? Paano hiwain yan? Kailangan hiwain, tsaka babastunin. Ano po yung babastunin? Para umabas siya. Kaya bastunin, para mukha siyang bastos. Yun pala yun. At pagkatapos bilugin, kailangan lagyan ng breadcrumbs naman para, alam mo na, Hindi dumikit. Hindi dumikit, tama ko yan. Hindi dumikit sa tray pag nilagay sa oven. Tama? Tama. Putulin ayon sa nais na laki ng pandesal. Next naman ay ilalagay natin sa tray. So, wala na dito. Next naman ay iwan natin siya sa tray for 30 minutes para umalsa ulit. Okay, for final step, ilalagay na natin itong tray sa oven for 15 minutes. After 15 minutes, wala na tayong pandesal. Ito ang amazing malunggay pandesal natin. Kain niya na! Amazing. Ate Meryl, ito na yung pandesal na gawa ko para sa inyo. Yeah, talaga. So, pwede na i-try. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Ano akong si Ate Meryl? Sarap ba? Yummy. Talaga? Yeah. Kasing yummy nino. Yummy. Ay! Talaga? Congratulations, Kapcha and kay Ate Meryl. Saludo po ako sa inyo at believe na believe po ako sa ginagawa nyo na pag-upcycle ng mga product. Ngayong bagong taon, sana po mas dumami pa po yung mga organizations or businesses na pwedeng gumawa nito gaya po ng ginagawa ni Ate Meryl. Basta everything na makakahelp sa environment natin. Hindi nawawala ang challenge sa buhay ng tao. Sa paghahanap man ng pagkakitaan o isang simpleng gawain tulad ng pagluluto, ang importante, gaya ni na Ate Meryl at David, hindi sila sumuko, hinarap nila ang mga pagsubok.